Durog siya for a stabilizer bushing. Hi, this is TechDad and welcome to my channel. Hello again mga ka-TechDudes and TechDudes, so welcome again to my channel. So for today's video, magpapalit tayo ng stabilizer bushing. So itong couple of months, napapansin ko na may tumutunog dun sa may driver's side na parang clanking sound tuwing may rough road na madadaanan. Ang problem is yung sa may stabilizer bushing. So natanggal na siya. So nakabili nga tayo nito. So this is around 200 pesos. So 100 pesos ang isa. Online ko lang pala to nabili. So ilalagay ko na lang sa link in description kung saan ko ito nabili. And check nyo na lang din. And replacement lang to, pero hindi to yung sa original. Yung brand niya is Jag. So this is for stabilizer bushing and for CRV Gen 2. So yan yung part number niya. Bali ang naging problem kasi ito is humiwalay na siya dun sa pinaka bracket niya. So dapat nandito siya. So wala na rin yung nandito, durog na. Ito rin durog na, humiwalay na siya. So pag dumadaan sa lubak or sa rough road, tumatama yan sa bakal. Diyan. Nag-uumpugan yan dyan. Wala na kasing nagsusupport na rubber. Ayan, dyan, tumatama dyan. So upon checking yung isa, okay naman. Tingnan natin kung kailangan ng palitan. So medyo masikip lang. And nandito sa ilalim. Hindi ko ito ginak, pero ganyan yung ganito kasikip. Yan. Ito pala, yung mga bolt pala niya is 14mm. So, ganun din sa kabila. Durog siya. Durog na durog. Bali parang ganyan siya. So, mas mataas lang ng konti yung original. And ito yung replacement. So may butas naman to. Papasok natin to sa may bakal para magkasya. And ito yung pinaka sa taas. So nakakabit siyang ganyan. Tapos dito yung clamp. Yan, may forma naman siya. So ito durog na talaga to. Nadurog na rin talaga siya. So wala na to. Palitin na rin talaga. So ganun yung tunog pag sira na yung stabilizer bushing niya. Ito na nga pala yung clamp natin. And ito yung replacement stabilizer bushing. So ganito yung pagkakabit niya. Yung flat is yung nasa taas. And yung rounded, sakto yan siya dito. Pero ito, yung may butas, isusuksok natin siya dun sa may pinakabakal. Ang ginawa ko, niluwagan ko na lang din tong stabilizer link. Yan, niluwagan ko dito para mas maluwag yung part dito. So ngayon, mas may papasok ko na yung bushing natin dito. Mas maluwag na siya kumpara nung una.
So bali nakabit ko na siya. Fit na fit naman siya dun sa pinaka bracket niya, itong bracket na to. And medyo mahirap lang kasi yung pagtulak nito, dapat may parang pangontra para maipasok to and ma-align tong bakal na to. Bali ang ginawa ko is niluwagan ko na lang yan, yung part na yan, saka to. So bali inusog ko lang yan, to, tapos niluwagan ko tong tornilyo na to dito sa likod para lumuwag yun dito. So after kong ma-align yung nandito, sinikipan ko na yung nandito. Ayan, so pasok naman siya. So may konting awang pero okay lang yan. Ayun yung pinakailalim niya. Lapat naman siya dun sa yung pinaka flat niya, nandun sa pinaka dulo. So ayun. And yan yung pinaka goma niya. So ayan. So ang gagawin na lang natin is yung next naman. Bali ganun lang yung pagpapalit natin ng bushing sa may ilalim. So for around 200 pesos or $4, meron na kayong bushing na replacement and magagawa nyo na yung mga konting lagutok sa inyong sasakyan, lalo din sa may CRV natin. So kung nagustuhan nyo itong video na to, please click like, subscribe, and hit the notification bell para sa mga next DIYs natin na gagawin dito sa sasakyan ito. Thank you and God bless.